Please welcome Mr. DJ Hindi. Serious mag-aayos na ng Chris? Kagwapo eh. Ito lang ang masabi ko. Nabi ko, salamat ako sa inyo. Usap niya rin, okay kayo may nag-apply. Sabi ko, patuloy natin ito. Ay mga pagsulay talaga, nabi ko magkakuban ko, huwag kayo mag-alala. Kasi, ganun talaga, dahil pagsulay sa tangguhi, kaya kung wala na pagsulay, wala na talaga ginhawa. Therefore, I can conclude, if I say it, I do it. During my watch. Ay, Salamat ko sa Diyos dahil, nabigyan ako ng pagkataon na makapunta dito. Medyo nawinig ako sa boxing dahil kinulata ako ni Ugas. Pero alaman ng buhay, wala ko sa salungos. Parehas naman. Pero thank you so much. Grabe pa. Paano lang may emotional may 5 yun kay karang naomi nag-expect na ang amuang karang nanaon na may nila ate, nila kuya. Tapos na-come up niyo ng idea ba na why not sa pwesto ni mo Kuya Louie ka ng mag-ano ta? Cooking! Storya lang yun, may karang casual lang. Tapos karang ganing idea na magpuantang restaurant, nakita niyo yung magkauban kay happy yun mo tagpuan, cafe, family din ako ang ginapost kay karang dilit nila yung tao, kung mag-uban ang iskutan kay karang itong improvement, happiness sa bawat isa, which is na-feel na ko na ay tama dahil dili dapat kung magtukod ang business kay karang ay kwarta-kwarta na niya siya kailangan dato kita kay kuhan a business to gather family and to karang itong mga wala na nagbungol na dugay na wala nagstorya this Tagbuan Cafe will be karang itong forgiveness para sa mga na ay kaligod-good, pwede diri ang magstorya and then nagpasalamat ko kay Kuya Louie, kay Ate Dayan, kay Ate Zed, kay Tita V, kay sila ang support yun actually sa kanang pagbuo na mo o concept. Medyo dugay may nagka-concept na kanang kasi kay Nindot, no? Tapos i-gather lang na ko tanan. And then, we all agreed na na dapat natay logo nga mo represent para sa Tagbuan Cafe. Na wala din sila nagduha-duha na nag-suggest ang among architect na why not since si Kukoy naaman sa social media, naaman sa industry, we will maximize the bitaw potential since promotions man dito. So, come up niyo og logo na inspired by KFC and colored by Starbucks. Diba? Come na why not, no? Tigulang na nakabalo tigulang na ni-discover ni Colonel Sander na kanang ang Kentucky Chicken kay ni Boom, 60 years old na siya. Why not karon na bata pa ta? Buta na tatong dagway. Di ba? Sa gara matiguang naman dito na pa ikutan kay mura gani ka nang nagpanaw na. Di ba? Pero why not? Buhato na to. So, happy kay ko kay kitagaton na chance na ang concept kay amo ang gibuot, kay mabitabo. So, naguna-una mi kay naa sa buwan. So, daghan ako tanong kanaaman na tagbuan. Okay, para ang recall is kanang buwan. So this will be the first nga cafe, resto, bistro, and alfresco here in Buan. So happy kayo rin na wow! Pero kita, dari ang street kami ang pinaka-first. And then sa logo, ang pinaka di maging ang branding is logo lang the totality of the service, the quality. Our vision and vision is not just to give quality service and happiness sa among customers, but of course to inspire them na if others can do, why can't you? Kung nabuhat na sa uban, mabuhat ko din mo. This is a startup. Pwede mo din mag-meeting for you to build your own business. So, amo siyang gibuhat pang pamilya, tama ino ni Kuya Louie, pwede rin magtapok kung sa pay status nimo sa kinabuhi. And the logo itself na gitagaan ko lang siya nga ako ang nadiriya because na siya story. So a story sa usa ka tawo na never na give up
Kaya since bata pa gid ko, business na gid ko akong ginahuna-huna, elementary to high school, nagpamaligyan ako pandesal para makasuporta sa akong parents o siyempre makabayad sa akong studies. Until college, kay business rin po akong ginahuna, kay working students, so nagtrabaho ko, Chowking, Jollibee, para makabayad sa mga tuition, and then scholarship ko para sa Chen and school. So, wala naglisod sa akong pag-eskwela, and I'm so proud, first time na ako iingon na sa kuang perseverance o patience and dedication nga makabot akong pangandoy, I graduated as mania cum laude sa Mount School. And first time na ako iingon kay Kaya kumikita na gano'n di maka-proud na graduate ka as working student and then magna cum laude ka sa inyong school. Then of all the students, natagaan ka o ganang highlight gani sa akong pag-eskwela. Kaya akong isip lang sa una, makagraduate ng ko Lord, kanang solve na, kay una-una na ko, pag makatrabaho na ko, kay makatabang na ko sa akong pamilya. So pag ang desire sa imong heart is all about kanang to give back to your parents, to be happy, kanang tinun-anay ang imong kasing-kasing, then me myself, ako mismo makaprove na ihatag yun ni Lord sa imo kung say deserve nimo. Regardless of what other people say, because there are a lot of people along the journey na they don't believe in me, and a lot, especially family and relatives, na ay dili makutuo kay pilang paminaw is ay kukuha ka na kaya kanimo i-degrade ang imong pagkatao because of course they don't know your story, kung asa kagikan, they will judge you. Pero they serve as motivation for us to continue to inspire and to reach our dreams. So I would grab this opportunity to extend my heartfelt gratitude to all of our families, friends, and relatives na naadiri akaron. Few but true. Always kinaman na ginaingon. Few, dili kailangan daghan ka, surrounded by a lot of people na nasa imong paligid. Ang importante lang ka ng tinuod na tao na nituo sa imuha, kay mo na sila mga tao during ups and downs sa imuhang life, naaragin na sila. Promise, mabilang lang din po, So, all of you who are here, you are so important in our lives. Kay kamo man ang naadiri o gisuporta from families, sa family, sa Donald family, sa Tampoco family, sa Baltolore family, akong parents na apod na maka-proud kaayo ang masuporta sa tuwang pamilya. At the end of the day, bisan pa natin kalibutot natin mga problema, natin mga challenges, let us not forget na the fact na we only live once. Tapos, happiness is a choice. Na mura dili ta kay pandemic, especially karon karang we are amidst crisis, daghan kita mahuna-huna na problema, no? Dili na to walaon na ang happiness choice din na. So, thank you so much, good. No, thank you so much kay naamo karon diri and amo alang yung pinaka goal diri sa Tagpuan Cafe is to spread happiness. So this is also the first time, sabi ni Lady Bang, na pwede mo magpag-greet, welcome kaon mo, because we have our booth, so radio booth, so makauban